video ay sobrang nabubulok na kasi itong mga clips na to na nasa cellphone ko kasi hindi ako makapag-edit dahil sobrang busy sa school. Sana naintindihan nyo ako. This video is all about vlog. Kita nyo naman sa title and dun sa thumbnail na nag-vlog ako sa Baler nung pumunta kami doon. And meron din akong short na get ready with me kasi sobrang dugit ko ng mga time na yun. Kaya naisip ko mag-get ready with me. Ganun. Yung mga napuntahan namin ay hindi ko masyadong na-vlog kasi bawal kasi mag-video doon. Katulad nung sa bahay ni Doña Aurora, hindi ako pinag-video doon. Dun sa museum, hindi rin pwede mag-video. Picture lang. Tapos, nung sa pumunta naman kami ng hanging bridge, bigla naman umulan, Vex. Di ko alam kung anong content ng vlog na to. Pero meron akong mga na-vlog naman, kahit pa paano. Enjoy watching! Mamaya pala may shoutout tayo. Hintayin mo yun. And without further ado, punta na tayo din sa vlog. Hello po! So for today's video, kaya gabi na kasi aalis pa kami. Pupunta kami sa saan na ulit ba? Saan tayo pupunta? Yung braso mo ba? So ayun, pupunta kami sa Baler. Mama, saan tayo pupuntang Baler? Sabang Beach daw. So mamaya na lang ulit. We'll be back kasi hinintay pa namin yung sasakyan namin. Ayun yung sasakyan. Sasakyan namin. Tapos hello. Hindi mapakali. Okay, mamaya na lang. Takpan mo na. Eventually. Gawin mo yung intro ko. Hello po. Di pa naliligo yung mama ko, pero ang itim na ng mukha. Nakikita nyo ba yun? Yan, boxo. So, ito yung beach. You see that beach? Yan yung beach. Nakarating lang namin. Ang oras na ngayon ay 6:14 na. Kung nakikita nyo man. 8 hours yung biyahe, di ba ma? Kasi 11 kami umalis sa bahay. Tapos, dumating kami dito mga 6 kasi nagpicture-picture pa kami. Mamaya na lang guys. Bye! Bumubulong lang ako kasi may natutulog ditong baby, tsaka mga natutulog kasi basa yung buhok ko kasi nakatapos lang na mag-swimming at hindi ko siya na-vlog. Pero mamaya magsiswimming ulit kami, which is sana ma-vlog ko na yun. Kanina kasi biglaan lang, sobrang aga rin. Pasensya nyo na nga po yung mukha ko kasi may dumalaw na kaibigan. Sorry kung medyo putol-putol tong vlog na to at hindi ko napapakita sa inyo yung mga ginagawa ko. Eventually. Sa bahay ni Doña Aurora. Cameraman ko si Mama. Naiiya ako. Oh, Mama, ang galaw naman ng cameraman ko. Sobrang, ay, camera girl. Ah, camera woman. Siya nga to. Dito ko yung boses ko kasi kakagising ko lang. Babalik na lang ako pag nandun na kami. Bye! Guys, see you there. Punta po tayo muna sa lighthouse. So, enjoy muna tayo while traffic.
Okay. Naayos po kasi ang kalsada dito. So, hello, ginagawa mo? Stephanie. Punta po kami ng lighthouse ngayon. Dahil mali yung sinabi sa akin kanina, fake news na yung basta. See you there. So, mali po lang sinabi ko kanina. Kasi sa lighthouse pala Sa kami Parola? ngayon. Oo. Yun nga rin yan. Ayun yung lighthouse. Oh. Yan, dyan kami pupunta. Oh, sobrang taas. Tas nasa baba pa kami ngayon. Eventually. Uy! Okay, natapos lang po tayo ng vlog pa more. Sige guys, wait lang ha. Mabato-bato kasi dito. Baka mamaya masubsub na tayo. Pan mo na! Ito po yung aakyatin namin, no? Di po namin kinaya yung no? Sobrang nakakapagod siya kasi mataas. Di namin tinuloy kasi nakakatakot nga. Yung kapatid ko, di siya nagpapaawat. Di nagpapaawat eh. Sige, go, go, go lang talaga kasi siya. So ngayon, muna na po tayo sa next destination natin. Hindi maganda ang aming pagpunta sa Rilo dahil hindi na kami kinakaakyat dahil sobrang scary, masyadong matirik. Wow, So, picture-picture na lang kami sa mga batuhan. Ngayon naman ay narito May kami kotse! nandito po kami sa Ermita Hill. Sabi nung nag-aano kasi sa umayos amin, ka nga kasi, ano ba? yung Ermita Hill daw is yung mga statwa kung paano nakaligtas yung mga dating tao, yung mga unang tao. Nung nagka-tsunami daw dito sa Baler. Biglang umalang guys. Picture na lang kami dun sa parang logo. Maingay-ingay. Wait na nga. Naiyak na rin ako. So, nandito kami ngayon sa... Hindi ka din isama ko sa vlog ko. Si Yuri po, ayan po siya. Dito po kami sa Mr. Kimbab. Korean restaurant siya. Katabi lang ng bahay na tinutuluyan namin. And then, ito ay barbecue samgyeopsal namin. Ngayon po ay pupunta kami ng Hanging Bridge. Hanging Bridge, di ba ma? Lalim na lalim? Hindi talaga tuloy-tuloy yung vlog ko. Kasi nagpipicture pa. Ngayon po ay pupunta na kami sa bahay ni Aurora. Pag-vlog kasi umulan bigla. Hindi kami kinadaan sa Hanging Bridge. Kaya ito yung bahay ni Aurora. Thank you nga pala sa camera girl ko. Ay, camera mo. Magre-register muna tayo dahil kailangan mo, di ba? Okay na. Lika. Si Aurora po yung asawa ni Manuel Alcasandan. Ito yung dating bahay ni Aurora. Sobrang luma pa iyaan. Tapos ito na nung 2014. Nakita tayo. Ito po si Doña Aurora. Agad-version siya na po si ate girl. Nakapag-vlog dun na sa Hanging Bridge kasi di ba umuulan. Simbahan. Pumunta kami dyan kanina bago kami pumunta rito. Punta kami ngayon sa logo. Ano ngayon? Sa sign ng Baler. Baler Museum. Come with us. Tara. Ito po ang Baler Museum. Punta na tayo dun sa white na sand na beach. Ganito rin siya pero white sand. Dito kasi mabato eh. Kaya dun pa tayo sa ganito. Ang lakad po dito ay 4 to 5 minutes nasa falls na. Ako 45 minutes. 4 to 5 na po. Medyo pinin na po tayo na. Hindi malayo-layo. Pagtapos dito, pupunta na po kami dun sa white sand beach. Kaso hindi. Dito po tayo sa sand beach. Sand beach? Sa white beach. Ay, white sand beach. Ganun. Ngayon po, nandito tayo sa Balete Tree.
Ito yung balete tree. Yun yung balete tree. Mamimili na po kami ng mga pagkain. Diyan. Tara! Pauwi na po kami ng Manila. 8 hours na naman po. Mawawala na yung puwet natin. Wala na ang puwet, mawawala pa yung puwet, no, ma? Bye! Ito ang twister pa na. So, mag-shoutout na po tayo! Shoutout kay Andre Sanga. Shoutout to Cleve Sanchez. Hindi ko alam kung Cleve ba to. Or basta. Shoutout to you, Jackie Fort. Shoutout to Hershey's Dennis. Shoutout to Hershey's Dennis. Lahat na lang, hindi ko na po-pronounce ng maayos. So sorry po. Shoutout kay Kendricks Dave. And lastly, shoutout kay Carla Lomboy. Thank you guys. Shoutout to you all. Thank you guys so much for watching this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. Subscribe to my channel kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Also, click the notification bell beside the subscribe button for you to be updated whenever I post my new video. See you guys on my next one. Bye!